Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Kadyo. Taong 1961, si Balong Antique. Simula pagkabata, nakatira si Kadyo sa isang liblib na baryo. Masayahing bata siya at madalas ay nakikipaglaro sa kanyang mga kababata. Hindi rin kasi gaanong mahigpit ang kanyang mga magulang sa kanya, kaya nagagawa niya kung ano man ang kanyang ninanais. Kadalasan, tuwing uwian na ay uuwi lang siya sa kanilang bahay para magbihis ng kanyang damit. Matapos ito, dumidiretso na siya sa bakanting lote kung saan sila nagkikita-kita upang maglaro. Isang araw, dahil sa wala silang pasok kinahapunan, nakauwi ng maaga si Kadyo. Sabik din siya dahil dito, gawa ng alam niyang makakapaglaro sila ng kanyang mga kababata. Pagka-uwi nga niya, nagbihis lang siya at agad na dumiretso sa lote na nagsisilbi nilang palaruan. Maswerte naman dahil naroroon na ang iba niyang kalaro, kaya nag-usap-usap kagad sila kung ano ang kanilang lalaruin. Marami ang nagsuhestyon na maghabulan sila. Ngunit may isang kalaro sila ang nagsabing gawin nilang mas kapana-panabik yun. Nagtanong naman ang ibang bata kung paano nila gagawing kapana-panabik ang kanilang laro, kaya nagwika ang kalaro ni Kadyo na sa loob sila ng kakahuyan maghahabulan. Natigilan si Kadyo. Tumutol siya sa nais ng kanyang kalaro dahil sinasabi nila na bawal ang mga bata sa kakahuyang yon. May mga sabi-sabi kasi na may mga naninirahang engkanto roon at baka kung mapaano sila. Subalit, dahil halos lahat ng mga kabataan ay pumayag na doon sila maghahabulan, wala na ring nagawa si Kadyo kundi ang sumang-ayon na lang. Isinantabi niya ang takot na kanyang nararamdaman dahil ang tangi nasa isipan niya noong mga panahong yon ay ang makapaglaro. Matapos ang ilang mga kondisyon ng laro, nag-unahan na silang tumungo sa kakahuyan. Makaraan ng ilang sandali ay nakarating na sila roon. Pagkapasok pa lamang ni Kadyo ay nakaramdam kaagad siya ng pangingilabot. Subalit, dahil baliwala lang naman yun sa kanyang mga kalaro, hindi na lamang niya pinansin ang kanyang nararamdaman. Noong nagsimula na silang maglaro, kanya-kanya na silang takbo. Hindi rin naman pumayag si Kadyo na mahuli siya, kaya tumakbo rin siya ng tumakbo hanggang sa makapasok siya sa pusod ng gubat. Dahil naisip niya na mas hindi siya madaling mapagod kung magtatago na lang siya, naghanap siya ng mapagtataguan. Nasa kalagitnaan na ng kanyang kasiyahan si Kadyo, kaya hindi siya nakapag-isip ng mabuti. Noong makita niya ang malaking puno ng balete na may mga ugat, naisipan niyang doon na muna magtago. Alam niyang hindi kasi siya madaling makikita roon dahil sa mga nakalugay na ugat ng naturang puno. Dito na lang muna ako magtatago. Bahala sila kung mapagod sila kakatakbo, sabi ni Kadyo sa kanyang sarili. Habang sumisiksik sa puno ng balete, nakaramdam ng kakaiba si Kadyo. Parang may kung anong bumalot sa buong katawan niya at nagsimula ng mamanhid ito. Sa kadahilanang yon, nagpa siya si Kadyo na maghanap ng ibang mapupwestuhan. Subalit, gano'n na lang ang kanyang gulat nang hindi niya magawang igalaw ang kanyang katawan. Dahil dito, sigaw siya ng sigaw para makahingi ng tulong. Mas lalo pa siyang natataranta noong makarinig siya ng boses ng isang babae na nagsasabing kukunin niya si Kadyo. Iginala ni Kadyo ang kanyang paningin sa paligid, pero dahil limitado ang kanyang naging galaw,
hindi niya ito nakita. Kinutuban na siya ng hindi maganda, kaya mas nilakasan niya ang kanyang pagsigaw. Sa kabutihang palad, nag-uunhang tumakbo patungo sa kanyang kinaroroonan ang kanyang mga kalaro. Tanong pa sila ng tanong kay Kadyo kung ano nangyari at kung bakit naisipan itong doon magtago sa puno ng balete. Ipinaliwanag naman ni Kadyo kung ano ang nangyari. Noong una ay ayaw maniwala ng mga kalaro niya, pero nang makita nilang halos nagmimistulang bato na si Kadyo dahil hindi nito maigalaw ang katawan niya, doon na sila naniwala. Pinagtulungan nilang dalhin si Kadyo pauwi sa kanilang bahay. Sinabi rin nila kung ano ang nangyari, kaya ganoon na lang ang galit ng ama ni Kadyo. Ngunit, nang magpaliwanag na si Kadyo patungkol sa narinig niya at naramdaman bago siya maparalisa, nagpasya na ang mga magulang nito na dalhin na siya sa albularyo. Dinala nga nila si Kadyo sa albularyo. Pero ang kada albularyo na kanilang nilalapitan ay natatakot at kung ano-ano ang idinadahilan. May nagsasabing ipadoktor na si Kadyo at may nagsasabing hindi nila alam kung papaano gagamutin ang karamdaman ng bata. Subalit, kahit na ganoon ay hindi sumuko ang mga magulang ni Kadyo, naghanap sila ng manggagamot na makapagpapagaling sa kanilang anak hanggang sa may nakatagpo silang isang manggagamot na galing pa sa Siquijor. Pinatingnan nila si Kadyo rito at sinubukang ipagamot, pero nagwika ang albularyo. Walang karamdaman ng bata. Ipinanganak siyang ganyan at marahil may engkantong gumamit ng kanyang katawan, kaya siya nakakagalaw. Ngunit ngayon, ay nakauwi na ang engkantong yun sa kanilang lugar. Pero kahit na ganyan si Kadyo, pagkatungtong niya sa edad na 21, ay magsisimula siyang manggamot at tutulungan siya ng engkantong sumapi sa kanya mula noong pagkasilang niya. Napalunok ng laway si Kadyo. Hindi niya alam kung paniniwalaan niya ang sinabi sa kanya ng albularyo. Subalit, dahil sa winikang yon ng albularyo, ay naniwala ang mga magulang ni Kadyo na wala nga siyang karamdaman. Umuwi na lang sila at inalagaan si Kadyo ng mabuti. Dumaan ang mga taon at halos gabi-gabi ay umiiyak na si Kadyo. Hindi niya lubos maisip ang mga nangyayari sa kanya. Subalit, kahit ganon ay unti-unti na rin niyang natatanggap ang kanyang kapalaran. Sa pagtungtong niya sa edad na 21, agad siyang nakaramdam ng kakaiba. Kahit hindi na niya naigagalaw ang kanyang katawan, pakiramdam ni Kadyo ay napakalakas niya. Parang may kakaibang enerhiya ang lumulukob sa kanyang buong katawan, kaya naalala niya ang sinabi ng albularyong huli niyang nilapitan. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang pag-iisip nang dinalaw siya ng antok. Hindi ito nakayanan ni Kadyo kaya hinayaan na lang niya ang kanyang sarili na makaidlip. Subalit, nang akmang ipipikit na sana niya ang kanyang mga mata nang magkaroon siya ng pangitain. Nakita niya ang isang engkantong babae. Nakangiti ito sa kanya at may kung anong sinasabi habang papalapit sa kanyang pwesto. Nang tuluyan na itong makalapit, hinawakan siya nito sa ulo at may kung anong ibinulong. Pagkatapos ng tagpong yun, bigla ang nag-iba ang laman ng pangitain ni Kadyo. Iginala niya ang kanyang paningin sa buong paligid, subalit wala naman siyang gaanong nakita dahil madilim. Ngunit pagkaraan ng ilang sandali, may nakita siyang dalawang bagay na nagbabaga. Noong una, inakala niyang alitap-tap lamang yun. Subalit nang makita niyang papalapit ito sa isang kubo,
Doon niya napagtanto na mali ang kanyang hinala. Dulot ng natamaan ng malamlam na liwanag na mula sa gasera roon ng nilalang, doon na nakita ni Kadyo ang kabuuan nun. Lalo pa siyang nakaramdam ng pangingilabot nang mapansin niyang mabalahibo yon at itim na itim ang balat. Iisang nilalang lang ang pumasok sa isipan niya ng mga panahong yon at alam niyang aswang ang kanyang nakikita. Walang ano-ano, may umungol na boses matanda sa loob ng kubo. Samantala ang aswang naman ay nakasilip sa siwang ng dingding at tila nasasabik sa kung anumang nakikita niya. Sa hindi inaasahan ni Kadyo, nakita niyang lumusot sa dingding ang aswang. Hindi niya alam kung paano nangyari ang ganoong bagay, pero sinubukan niya ring lumapit sa dingding at sumilip din doon. Habang nasa ganoong sitwasyon, naisipan niyang lumusot din sa dingding at nagawa nga niya yon. Doon na rin mismo napagtanto ni Kadyo na humiwalay ang kanyang kaluluwa sa mismong katawang lupa niya. Ano kaya ang gagawin ng nilalang ngayon sa... Hindi niya nagawang ipagpatuloy ang kanyang sasabihin nang makita niya ang matanda na nakanganga at naghahabol ng kanyang hininga. Samantala, ang aswang naman ay nasa tabi nun at parang may kung anong hinihigop. Minabuti ng sumigaw ni Kadyo nang sa gayoy magawa niyang agawin ang atensyon ng aswang. Noong unang pagsigaw niya, ay naging baliwala yun sa aswang. Pero nang ginawa niya yon sa ikalawang beses, doon na at napalingon ang naturang aswang. Nakita ni Kadyo na tila dismayado ito. Narinig pa niya na napaangil yon, pero parang tinatangay lang ng hangin ang kanyang boses. Alam ni Kadyo na may kung anong binabalak ang aswang, kaya inihanda niya ang kanyang sarili. Walang ano-ano, gumalaw ng mabilis ang naturang nilalang at sumugod ito kay Kadyo. Sinunggaban niya ito at sinubukang kagatin, pero pareho silang tumilapon sa labas ng kubo. Dahil doon, nawari na ni Kadyo na pareho silang mga kaluluwa at malamang ay lumalabas din ng naturang aswang sa kanyang katawan upang makapambiktima. Nagbuno silang dalawa sa labas ng kubo ng matanda hanggang sa maramdaman ni Kadyo na unti-unti siyang nanghihina at tuluyang hindi makakilos. Dahil dito, labis siyang kinabahan sa pag-aakalang baka maging biktima rin siya ng kanyang kalaban. Ngunit habang nasa ganoon silang estado, bigla ang may nakita si Kadyo sa hindi kalayuan. Isang babae yun na may napakahabang buhok at nagliliwanag ang kanyang kasuotan. Nagsalita yun at nagtuturo kay Kadyo kung ano ang mga hakbang na dapat niyang gawin. Tila nangungusap din yun sa pamamagitan ng orasyon at tinuruan niya si Kadyo ng mga orasyon. Hindi alam ng lalaki kung paniniwalaan niya at susundin ang sinabi ng engkanto sa kanya. Ngunit noong mawari niyang hirap na siya sa kanyang kalagayan at anumang oras ay magiging biktima na siya ng aswang, minabuti niyang sundin yun. Umusal siya ng dasal at ginawa ang itinuro sa kanya. Pagkatapos noon napanganga ang aswang at tila nawala sa kanyang konsentrasyon. Noong mga panahong yun din ay nagawang makawala ni Kadyo sa aswang. Galit na galit ang aswang sa kanya at sinubukan pa nitong sumugod. Bago pa man siya tuluyang makalapit kay Kadyo, umusal na siya ng orasyon na itinuro sa kanya ng engkanto. Ito ay tawagin ng isang espiritual at kabanal-banalang sandata na ang tawag ay Espada ng Kalangitan. Matapos niyang usali ng mga katagang yon, nakaramdam siya ng malakas na enerhiyang bumaba mula sa kalangitan at dumampi yun sa dulo ng kanyang daliri.
Noong mga sandaling yon, alam na ni Kadyo na nagawa niyang tawagin ang espada ng kalangitan kahit pa na yon ang unang beses niyang gawin yon. Hindi niya inakala na magagamit pala niya yon sa oras ng kagipitan. Lilingon sana siya sa engkanto, ngunit laking pagtataka niya nang hindi na niya ito makita pa. Dahil dito, minabuti ni Kadyo na ibaling ang kanyang buong pansin sa aswang. Ganun na lang ang kanyang gulat nang sa pagtitig niya sa kinaroroonan ng aswang ay wala na ito. Inakala ni Kadyo na wala na ang nilalang, ngunit nagulantang na lang siya nang may kung anong sumunggab sa kanya sa likuran. Sinubukang lingunin niyo ni Kadyo, subalit hindi niya magawa. Gayunpaman, alam niyang yon ang kanyang hinahanap, kaya walang agam-agam niyang inusal sa kanyang isipan ang susi ng orasyong nasambit na niya, tsaka itinuro ang nilalang na nasa likod niya. Agad namang nakarinig ng paghiyaw si Kadyo at nakawala siya sa nilalang na nasa likod niya. Nilingon niyo ni Kadyo at gano'n na lang ang kanyang gulat nang makita na biglang umapoy ang buong katawan ng aswang. Hindi ipinikit ni Kadyo ang kanyang mga mata at nasaksihan niya kung papaano sumabog ang katawan ng naturang nilalang. Halos hindi makapaniwala si Kadyo sa kanyang nasaksihan. Hindi niya inakala na sa unang beses niyang pagharap sa aswang ay nagawa niya itong gapiin. Kung gayon, posibleng totoong sinasabi ng albularyo. Subalit paano na to? Hindi ko alam kung ano talaga ang aking magiging kapalaran. Saad niya sa kanyang sarili. Nang mga panahong yon ay medyo kinabahan na siya. Bahagya siyang nataranta, gayong hindi niya alam kung paano bumalik sa kanyang katawan. Nanalangin siya ng taimtim sa Diyos noon at umasang makakabalik siya. Pagkaraan ng ilang sandali, naramdaman niya ang enerhiya na parang humihigop sa kanya. Dahil dito, nagpatinaod siya at napapikit na lang ng kanyang mga mata nang mapansin niyang tila mas nagiging malakas yun. Sa pagmulat niya ng kanyang mga mata, nakita niya ang kanyang sarili na nasa loob na ng silid niya at nakahiga. Napabuntong hininga si Kadyo dahil hindi niya akalaing lalabas ang kanyang kaluluwa sa kanyang katawan. Ang mas lalo pa niyang ikinagimbal ay nang maalala niya ang naging sagupaan nila ng aswang. Hindi na rin niya lubos maisip kung paano niya nagapi ang aswang na yon sa isang kumbate kahit pa nabaguhan pa lamang siya. Totoo kayang isa na akong ganap na albularyo? Kung ganun, may kakayahan na akong manggamot? Nag-isip ng malalim si Kadyo hanggang sa maalala niya ang matandang nailigtas niya mula sa aswang. Napagtanto niyang yon ang matanda na walang asawa na nakatira ng mag-isa sa dulo ng kanilang nayon. Nawari niyang kaya pala hindi na ito lumalabas ng madalas sa kanyang kubo dahil nagkasakit ito. Dahil dito, ninais sana niyang gamutin yon, subalit hindi na niya alam kung papaano muling lalabas sa kanyang katawang lupa. Dahil doon, naisip ni Kadyo na ipagpabukas na lang ang kanyang nais sa matanda. Dulot ng kanyang matinding pagod na nararamdaman at walang enerhiya, tuluyang nakaidlip si Kadyo. Sobrang lalim ng naging tulog niya, ngunit bigla ang nagising ang kanyang diwa nang may marinig siyang tinig ng babae na nangungusap sa kanya. May inihabilin ito at mga itinurong dasal sa kanya, tsaka pamamaraan ng panggagamot. Kahit na madilim pa ang paligid at tila sinadya ng may-ari ng boses ang huwag magpakita, alam ni Kadyo, katinig yon ng engkantong nagturo sa kanya kung papaano labanan ang aswang.
Kinabukasan, noong tuluyan na siyang magising, naalala ni Kadyo ang boses na nagturo sa kanya ng mga orasyon. Nakaramdam siya ng pangingilabot at hanggang sa mga panahong yun, nananatiling katanungan sa kanyang isipan kung talaga bang isa na siyang ganap na albularyo. Nang maalala niya ang matanda, sinabi niya sa kanyang ama na nais niya itong tulungan. Dahil dito, sa tulong ng isang tsuhin ni Kadyo, dinala nila siya sa bahay ng matanda sa pamamagitan ng duyan. Pagkarating doon, taimtim na nagdasal si Kadyo upang gumaling yon. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nagawa na ng matanda ang makabangon. Pagkakita niya kay Kadyo ay nagulat ito. Ipinagdiinan niya sa ama at tsuhin ng binata na nakita niya yon na nakikipaglaban sa aswang na nagnanais na bumiktima sa kanya. Todo naman ang tanggi ni Kadyo dahil ayaw niyang kumalat ang kanyang ginawa. Dahil naging magaling na ang matanda sa kanyang karamdaman, nakiusap si Kadyo sa kanyang ama at tsuhin na uuwi na sila. Wala namang nagawa ang dalawa kung hindi ang magpaalam sa matanda at umuwi na sa kanilang bahay. Pagkarating ni Kadyo sa kanilang bahay, doon na siya nakaramdam ng ginhawa. Mabuti na nga lang at hindi na nag-usisa ang kanyang ama at tsuhin. Minabuti ni Kadyo ang magpahinga at magmula noon, unti-unti na niyang natatanggap at napapatunayan ang angkin niyang galing sa panggagamot. Nagagawa na rin niyang kontrolin ang paglabas-masok ng kanyang kaluluwa sa kanyang katawan na isa sa unang hakbang niya upang makapanggamot. Sa katunayan, pinuno, marami ang mga taong pumupunta sa kanilang bahay upang magpagamot kay Kadyo. Sa kabila naman ng kanyang kalagayan, nagagawa rin naman niyang gampanan ang kanyang tungkulin. Pagkatapos niyang madasala ng mga pasyenteng lumalapit sa kanya, dinadalaw niya ito tuwing gabi sa pamamagitan ng kanyang kaluluwa. Sa kaganapang yon, tuluyan niyang nagagamot ang kanyang mga pasyente. Isang gabi, nasa kahimbingan ng kanyang pagtulog si Kadyo nang biglaan siyang maalimpungatan. Pakiramdam niya kasi ay parang may humuhugot sa kanyang kaluluwa at nagnanais na palabasin ito sa kanyang katawang lupa. Walang ano-ano, may naulinigan siyang malakas na sigaw mula sa malayo. Dahil dito, hinayaan niya ang kanyang kaluluwa na lumabas sa kanyang katawan upang magawa niyang alamin kung ano ang nangyayari. Noong mga panahong yun kasi, ay may kakaibang kutob na siya na may nananalasa na namang aswang. Nang tuluyan ng kumawala ang kanyang kaluluwa sa kanyang katawan, agad na hinanap ni Kadyo kung saan nagmumula ang pagsigaw na naulinigan niya. Habang naglalakbay, nakaramdam siya ng kakaibang kutob, gayong patungo siya sa bahay ng kanyang pinsan. Agad niyang napansin ang kanyang pamangkin na bagong silang na marahil ay siyang naging dahilan ng pagsisigaw na kanyang naririnig. Nagtaka si Kadyo kung ano nangyari sa sanggol at napasigaw ng malakas ang kanyang pinsan at asawa nito. Nung madako siya sa bahay ng mga yon, halos manlumo si Kadyo nang makita niya ang mag-asawa na umiiyak. Paano kasi, pinuno? Wala na ang kanilang anak sa kuna nito at merong butas ang kanilang dingding. Noong una ay hindi sigurado si Kadyo kung ano ang tumangay sa bata, kaya pinagmasdan niya ang labas ng dingding na binutasan. Ganun na lang ang kanyang gulat nang makita niyang may malagkit at malansang laway doon. Dahil dito, nagkaroon ng hinuwa ang albularyo na aswang ang may gawa ng pandurukot sa sanggol. Noong mga panahong yun, tila mas nag-ibayo ang enerhiyang taglay ni Kadyo.
Habang iniisip niyang pamangkin niya ang biniktima ng aswang, mas lalong tumitibay ang kanyang pagnanais na maligtas ito. Noon din, hinalughog niya ang buong baryo nila. Pilit niyang inisip at pinakiramdaman ng buong paligid nang sa gayoy makita niya at malaman kung saan ang kinaroroonan ng aswang na tumangay sa kanyang pamangkin. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang paglalakbay nang magkaroon siya ng kakaibang pangitain na nasa bundok na malapit doon ang pamangkin niya. Dahil dito, hindi na rin nag-aksaya pa si Kadyo ng kanyang oras at agad siyang tumungo roon. Alam niya sa kanyang sarili na madali naman niyang mahanap ang aswang na yan dahil mararamdaman niya ang enerhiya nito kapag malapit na ito sa kanya. Pagkarating niya sa naturang bundok, may narinig siyang iyak ng sanggol. Dahil dito, batid niyang tama ang kanyang naging hinala. Gumala siya roon at nagulantang si Kadyo sa kanyang nalaman. Nagmumula sa isang maliit na kubo ang iyak na sanggol na kanyang nasundan, kaya naghinala siyang aswang ang nakatira sa kubong yun. Upang makasiguro, minabuting lumapit ni Kadyo sa naturang kubo. Subalit bago pa man siya tuluyang makalapit sa tapat ng dingding, may malakas na puwersang tumulak sa kanya na siyang naging dahilan para tumilapon siya. Hindi kaagad nakita yon ni Kadyo, pero noong tingnan niya ang kanyang unahan, doon ay tumambad sa kanya ang isang nilalang na may nagbabagang mga mata. Saglit na natigilan si Kadyo, gawa ng napaisip siya kung kagaya rin ba niya ang naturang aswang o kung meron itong pisikal na katawan. Subalit, habang nasa kalagitnaan siya ng kanyang pag-iisip, sumugod sa kanya ang aswang, kaya wala nang nagawa si Kadyo kung hindi ang harapin ito. Mabilis niyang inilaga ng ataking yon ang nilalang. Dahil wala siyang panlaban sa aswang maliban sa kanyang orasyon, minabuti na lamang ni Kadyo na maghintay ng tamang pagkakataon. Gawa ng may kakayahan naman siyang makalutang, sinubukan niyang makailag sa naturang aswang. Subalit, gano'n na lang ang kanyang gulat nang biglaan ding pumaitaas ang nilalang na yon at sinubukan siyang sunggaban. Hindi kaagad nagawang makailag ni Kadyo, kaya pareho silang bumagsak ng aswang sa lupa. Ngunit, gawa ng wala naman siya sa kanyang katawang lupa, wala siyang sakit na naramdaman dahil sa kanyang pagkahulog. Nagpagulong-gulong sila ng nilalang at pinilit siyang higupin ng aswang. Alam kaagad ni Kadyo na marahil ay kauri yun ng dati niyang nakasagupang aswang, kaya hindi siya nagpatalo roon. Sinubukan niya ring hulihin ang aswang, pero maliksi ang naging paggalaw nito. Mas malakas din yun kay Kadyo, kaya nagawa nitong umibabaw sa albularyo. Habang nasa ganoong sitwasyon silang dalawa, ilang beses na tinangka ng aswang na kainin ang kaluluwa ni Kadyo. Noong una ay nagagawang pigilan niyo ng albularyo. Ngunit habang patagal sila ng patagal, ay naramdaman niyang nagiging kapos ang kanyang enerhiya. Alam ni Kadyo na hindi yun dapat mangyari dahil kapag nagkataon ay magagawa siyang biktimahin ng aswang at tuluyan ding mamamatay ang kanyang katawang lupa. Pilit niyang sinubukang pigilan ng aswang hanggang sa naisipan niyang umusal ng isang orasyon upang panandali ang matulog ang naturang nilalang. Pagkatapos usalin ni Kadyo ang mga katagang yon, pinilit niya ang kanyang sarili na mahawakan ng ulo ng aswang. Noong magawa niya na yon, napamulat agad ang kanyang mga mata at nakaramdam siya ng pag-asa ng pakawalan siya ng aswang.
Nagwala ito at sinubukan niyang kagati ng kanyang hinlalaki sa paa. Napailing na lamang noon si Kadyo dahil bibihira lang niyang makita ang isang aswang na umaakto ng ganon. Agad niyang naalala ang kanyang pamangkin na nasa loob, ngunit hindi niya alam kung paano ito madadala pauwi. Subalit, kahit ganon ay sinubukan pa rin niyang pumasok sa kubo nang sa gayoy mailigtas niya ito. Noong makapasok na siya, agad niyang nakita ang sanggol na nasa mesa. Katabi nito ang itak at sangkalan, kaya naisip ni Kadyo na malamang seryoso ang aswang na kainin ang sanggol na yon. Napatanong pa siya sa kanyang sarili kung bakit kinakailangan pa ng aswang ng sangkalan, gayong kumakain naman yon ng hilaw. Akmang lalapitan na sana niya ang sanggol nang makarinig siya ng angil sa kanyang likuran. Napalingon siya at nakita niyang nakahanda na ang aswang na sumugod sa kanya. Subalit bago pa man ito tuluyang makalapit, umusal na ng dasal si Kadyo upang tawagin ang espada ng kalangitan. Naisip niya na kung nagawa niyang gamitin yon upang patayin ang aswang na una niyang nakasagupa, mapapaslang niya rin ang aswang na tumangay sa kanyang pamangkin. Pagkatapos ng kanyang panawag, ay walang pagdadalawang isip niyang itinuro ang aswang habang inuusal sa kanyang isipan ang susi ng kanyang orasyon. Nang mismong panahong yon, naramdaman ni Kadyo ang enerhiya sa kanyang mga daliri at noong maituro na niya ang aswang, nakarinig siya ng mahinang pag-ungol mula rito. Ninais pa sana ng aswang na sumugod kay Kadyo upang sagpangin ito, pero nanatili lamang na nakanganga ang kanyang bunganga hanggang sa tuluyan siyang bumagsak. Pagkabagsak nito sa sahig, biglaan itong nawala. Dahil doon, naging kumbinsido na si Kadyo na kaluluwa lamang ng aswang ang kanyang nakalaban. Iginala niya ang kanyang paningin sa paligid hanggang sa makita niya sa isang gilid ang katawan ng aswang. Mabilis niyang nilapitan ito. Napagtanto niyang nakita niyang halos naghihingalo na yon at kita na niya ang mga ugat sa katawan ng aswang. Halos lumuwa na rin ang mga mata nito na parang may kung anong enerhiyang pumiga sa buong katawan niya. Halos matawa na rin si Kadyo noon nang makitang natae ang naturang aswang. Ilang sandali pang napatitig sa nilalang si Kadyo hanggang sa unti-unting nagbago ang anyo nun. Napailing na lamang ang albularyo nang tuluyang naging anyong tao yon at nagulat pa siya noong mapagtanto niyang isa yon sa malayo nilang kamag-anak. Agad niyang naisip na marahil ay nainggit ang aswang sa kanyang pinsan, kaya sinubukan itong biktimahin ang kanyang pamangkin. Yan ang nararapat sa mga kagaya mo, sambit ni Kadyo sa kanyang sarili. Dahil hindi niya alam kung paano iuuwi ang sanggol, sinubukan niyang magdasal sa pamamagitan ng kanyang isipan upang tawagin ang engkantong gabay niya. Pagkaraan lang ng ilang sandali, tumambad sa kanya ang babaeng engkanto. Nakiusap si Kadyo rito na dalhin pa uwi ang kanyang pamangkin at hindi naman tumanggi ang gabay ng albularyo. Noon din, sa pamamagitan ng kanyang salamangka, dinala ng engkanto ang sanggol sa bahay ng pinsan ni Kadyo. Samantala, ang albularyo naman, sinubukan niyang kontrolin ng kanyang isipan upang makabalik siya kaagad sa kanyang katawang lupa. Pagkaraan ng ilang sandali, noong makabalik na si Kadyo sa kanyang katawan, halos hingal na siya. Hindi niya akalaing magagapi niya ang aswang na yon, na muntikan na ring tumapos sa kanya.
Habang nasa ganoong sitwasyon siya, napaisip siya patungkol sa espada ng kalangitan na itinuro sa kanya ng engkanto. Doon nagkaroon siya ng duda na marahil ay mataas na uri ng engkanto ang kanyang gabay dahil walang masamang nangyari rito kahit pa na alam niya ang orasyon upang tawagin yon. Napakarami pang mga nilalang ang nakasagupa ni Kadyo. At kahit na hindi niya magawang igalaw ang halos lahat ng parte ng kanyang katawan, nagagawa pa rin naman niyang gampanan ang kanyang tungkulin sa kabila ng kanyang pagiging paralisadong albularyo. Di naman yun balakid sa kanyang mga gawain. Gawa ng, ang pinaka-importante kasi para magampanan niya ang kanyang layunin ay ang espada ng kalangitan ni Kadyo. Okay. Opinyon ko sa kwento. Ganda nito sobra. Isang magandang kwento na naman ang nalapag natin sa channel natin. Alam niyo yun, lumpo si Kadyo, paralisado. Halos buong katawan niya hindi niya maigalaw. Pero saan siya nanggagamot? Sa espiritual na anyo. 'Di ba? Ang pinagtataka ko lang, binigyan siya nung gabay niyang engkanto na espiritual na sandata or yung tinatawag nga ng espada ng kalangitan na nasa, alam na nating lahat na nasa espiritual na anyo yun. Pero bakit di nakikita ni Kadyo? Pansin nyo? 'Di ba kailangan niya pang parang ray gun eh. Ituturo niya yung aswang, uusalin niya muna yung espada ng kalangitan. Pagkausal niya, parang magiging baril yung daliri niya. Tapos yun yung magkakaroon ng pinsala dun sa aswang. Akala ko kaya niyang hawakan yun kasi nga nasa spiritual siyang anyo eh. 'Di ba? So, alam naman nating lahat na yung mga ganitong klase ng sandata, yung mga yan tulad na lang ng mga sibat nila Atardar, yung mga ganyan, nasa spiritual na anyo yan. Pero bakit dito kay Kadyo hindi pinakita? Parang liwanag lang na something na dadaan eh. Diba? So, yun lang yung hindi ko magets. Pero overall, sobrang ganda ng kwento na to. Tsaka, nakakatakot kalaban tong si Kadyo. Diba? Kasi nasa spiritual siyang antas eh. Kapag napatay niya, o nasugatan niya yung spiritual mong anyo, malamang pwede ka na kaagad mamatay nun. Kasi, yan ang pinakahinaan ng lahat ng tao. Yung spiritual na anyo. Kaya para sa akin, kahit paralisado yung physical na anyo neto ni Kadyo, yung spiritual naman niya, sobrang nakakatakot kalaban yun. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.